Welcome back to my channel. For today's video, I'll be showing you another product for me to review and for you guys to know and be familiarized with their products. I'll be introducing these 3 products from Skinever. In case you didn't know what is the brand Skinever, I'll give you an overview with their products and of course their brand. So this brand, the Skinever, they offer plant-based skincare. Yes, all of their skincares are plant-based and very organic and very healthy to use. They have other skincare lines such as tea tree, vitamin C, centella, aloe vera, and caffeine. And also, they offer skincare, hair care, body care, and cleanser. And they ship worldwide. Nakita ko yung kanilang FB page. Yung nakalagay kasi doon is official store nila na sa Pakistan. And nakita ko naman, meron din silang available sa Shopee. And actually, yung mga products na binigay nila sa akin is from China. Yung countries worldwide nila, meron sila sa Southeast Asia, yan yung China, tapos basta madami daw in other countries. Pero available naman din sila sa website and meron din sila sa Shopee na available products if ever you really want to check them out or baka gusto nyong bumili. So, napakita ko na sa inyo yung unboxing video ko and ngayon papakita ko na ang 3 products na bigay sa akin ng Skinever. Dito muna tayo sa kanilang vitamin C skincare line. Sa vitamin C set nila, meron silang 6 products. Ito yung binigay nila sa akin, this vitamin C facial serum and also this vitamin C facial cream. Ayan, itong dalawa. Tapos yung 4 pa na other products ay yung eye mask, body wash, facial cleanser, and toner. Ayun yung vitamin C line. So, ito yung dalawa na try ko, the serum and their cream. Dito muna tayo sa vitamin C facial serum nila. So, ganyan po yung kanyang packaging. Yan siya. Then, ganito po yung kanyang texture. Open natin. Ayan. Tapos, pag magdidrip tayo. Ayan, mabilis lang din umano yung kanyang pagdidrip. Diba? Nakukuha ka din kasi siya agad. And sobrang watery talaga ng serum nila. And it says here na it's sweet orange extract, hyaluronic acid, and brightening skin and moisturizing. Size is 30 ml. Then, ito, nakalagay sa likod yung effects niya. The texture is refreshing and non-sticky and deeply penetrates the skin to lock in moisture while brightening and firming to make the skin soft and delicate and develop elastic and moisturized skin. Yun yung kanyang effect pag ginamit mo tong kanilang serum. Tapos, syempre, ang direction, ayan, after cleansing, take 3 to 5 drops in the palm of your hand or cotton pads and apply evenly on the face until absorbed. So, ayan. So, yun yung description and effects nitong facial serum nila. Okay, papakita ko sa inyo yung mga video clips later on. Nag-film na ako for 5 days habang ginagamit ko to. Pero actually, ginagamit ko pa rin siya until now and it's my 8th day. So, next, dito tayo sa vitamin C facial cream nila. So, dito kay facial cream, pareho lang sila ng benefits nung facial serum nila na ayun, sweet orange extract, hyaluronic acid, brightening skin and moisturizing. And itong size nito is 1 ounce. So, ayan. So, ganyan naman yung kanyang itsura. Ganyan yung packaging niya. Ayan, babasagin po siya guys ha. If ever, mag-ingat po kayo. Kasi akala ko din una hindi. Akala ko ano lang siya, plastic type. Kanyang Skinever, nakalagay na yung name, brand name. Diyan. Open natin. Ayan. So, ganyan po yung kanyang texture. Yan, sobrang creamy. This one naman, dito kasi sa kanilang packaging, wala nakalagay yung effects dito. So, dito tayo titingin sa kanilang box. Ayan, ito yung kanyang box. Nakalagay dito sa effects niya. The texture is refreshing and non-sticky. Deeply penetrates the skin to lock in moisture while brightening and firming the skin, leaving the skin soft and delicate like a baby. Like a baby. Ito naman yung binigay sa akin na Skinever Caffeine Repairing Eye Cream.
So, ito siya. Ito, caffeine extract, soothing and repairing. Repair eye wrinkles and dark circles. Yung itsura ng kanyang packaging. Ayan. Tingnan nyo po yung kanyang, teka, bubuksan ko. Yung kanyang texture. Ayan. Ayan yung kanyang texture. Ayan. Ayan siya. Yan yung mga products na bigyan nila sa akin. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo ang video clips while ginagamit ko yung kanilang products. Video clips na pinakita ko sa inyo. And yes, ginagamit ko siya twice a day, sa morning and sa evening. Ganun na yung mga step by step niya. Since kasi wala akong cleanser nila and also their toner, so yung ibang brand ang ginamit ko for the cleanser and toner na personal use ko. Since kasi ito lang din yung nabigay nila sa akin. So, in fairness, nung nag-try naman ako kahit ibang skincare line yun, which is kasi aloe vera line kasi yun. Sinama ko yung with vitamin C naman ng skinever. And in fairness, guys, wala akong naramdaman na any irritation, redness na habang ginagamit ko siya. And actually, hindi nga ako nakapag-patch test. Parang nag-a-add lang ako ng skincare. To be honest, wala kasi akong ginagamit na any serum. Wala akong any personal use na serum. So, eto, natuwa naman ako at pinadalahan na nila ako nitong serum kasi walang-wala talaga akong serum, guys. Kasi yung mga serum ko, actually, kapag after kong gamitin, like 3 days to 5 days lang, tapos, yung sister ko, mahilig sa serums talaga. Parang nag-iipon siya ng serum. So, napupunta din sa kanya. So, eto, since kasi marami naman na siya, for sure, hindi niya nakukunin sa akin to. And eto na nag-iisa kong serum. So, dito muna tayo sa kanilang product na serum. So, napapansin niyo sa video, diba, parang 2 drops lang yung ginagamit ko. Kasi parang ayoko siyang gamitan ng maraming drops. Diba nakalagay nga 3 to 4 drops sa palm ng hand. Parang ang bilis na kasi maubos, guys. Parang isang kuha mo pa lang. Nakita niyo naman parang ang bilis niya mag-drop. Konti na lang din kukunin ko para hindi agad maubos. Kasi since ito na yung serum ko, syempre tipid-tipid muna tayo. Sa 2 drops na yun, madami na yun for me. Lalo na nalalagay naman sa buong face ko. So I think okay na yun sa akin. Na-absorb naman siya agad ng aking face. It's non-sticky talaga. Inaantay ko nga na mag-casting ako since nga kasi ibang skincare line na ginagamit ko for the toner and cleanser. Pero wala naman. Maganda ang combination ng ginawa ko. Yung aloe vera line and also this vitamin C na line. So this one, dito tayo kay vitamin C facial cream.
sabihin. Yung isang aloe vera line ko, meron talaga akong ginagamit na cream doon. Pero, imbis na gamitin ko yun, ito na lang. Kasi since nga ito yung kailangan ko i-review. And in fairness guys, kahit hindi ako nag-patch test talaga nung ito na ginamit ko, wala. Parang natural lang siya nung habang nalagay ko siya sa aking face. As in, parang wala naman ako naramdaman talaga na any irritation, redness. So, dito sa dalawa, sobrang nagustuhan ko talaga. Sobrang bango niya guys. Amoy na amoy mo yung orange flavor. Siyempre, alam niyo naman, ang vitamin C is very healthy para sa ating skin. So, ipapakita ko sa inyo. Actually, wala naman ako masyadong nilagay dito sa aking cheeks banda. Kasi, sa nakikita niyo, diba, video clips na pinakita ko, para may dark spot ako dito. Ayan, and actually medyo nag-lighten nga siya. Unlike before kasi talaga na parang sobrang dark niya talaga. Dalawa nga sila eh. Nauna yung malaki, tas ito yung maliit. Mas nauna nga mawala yung isa eh, kaysa dito sa taas. So talagang, ayan, ito nakakatulong naman itong vitamin C serum sa akin and yung cream para ma-brighten yung aking dark spots. Ang last product na i-review ko is this Caffeine Repairing Eye Cream. So this one, maybe you're curious din kung ano yung amoy nito kasi since it's caffeine, coffee, brewed, parang brewed coffee na amoy ko dito. And hindi naman siya yung gaano naaamoy talaga. Tama lang na coffee. Hindi nila masyado nilagyan ng ano. Unlike this vitamin C na amoy mo talaga yung kanyang orange scent. To be honest, nung unang tinatry ko siya until the 3rd day or the 4th day, parang sabi ko, parang wala ako nakikita ang differences. Ano ba to? May effect ba sa akin? Kasi parang hindi ko nakikita pa. Ginagamit ko siya twice a day. Gamitin mo lang talaga siya ng ganun para talagang mag-effect sa'yo. Sobrang puyat ko. Lumaki din eye bags ko talaga. As in yung parang nagkaroon ako dark circle. Ito, 8th day ko na din ngayon. In fairness, okay naman siya. Brighten naman siya kahit paano dito sa aking dark circles. Kasi nga, since kakapuyat ako ng puyat, ayan, ginusto mo yung girl. Ayan. So, nakikita ko nagbe-brighten naman siya kahit paano. And doon naman ako natuwa. At least nakikita ko na paunti-unti may progress siya and nagbe-brighten naman siya sa aking dark circles. So, if ever you're interested to buy these products from Skinever, ilalagay ko yung link sa aking description box. I really recommend these products from Skinever. End of my vlog. Thank you so much for watching, lovies. I really hope na you love this video at may natutunan naman kayo dito sa brand na Skinever. And if ever talaga interested kayo, lalagay ko ha yung link sa aking description box. And of course, don't forget to follow them para din maging updated kayo if ever meron silang bagong uploads. Don't forget to like, comment below kung baka meron kayong suggestions or questions regarding the product. And of course, don't forget to subscribe. I'll see you on my next vlog. Bye!